Good day everybody. So in our previous video, we discussed about the nature of mathematics involving patterns and regularities that exist in nature and in our natural setting. And in today's video, we will be discussing about one of the coolest pattern that is being discovered and also exists in nature and in our world. At na-discover ito ng isang famous mathematician. Ito yung Fibonacci Sequence. Ano ba itong Fibonacci Sequence? So, let's watch this one. Okay. Ang salitang Fibonacci ay nickname ni Leonardo of Pisa. Sino itong si Leonardo of Pisa? Isa siyang European mathematician in the Middle Ages. Okay. Isa siya sa pinaka-famous because of his contribution to mathematics, lalo na itong Fibonacci Sequence na na-discover niya. Okay, dito tayo sa discovery of the Fibonacci sequence. Okay, Fibonacci or Leonardo first described his famous number sequence as the solution to a math problem about a pair of rabbit. Kumbaga, nagsimula itong ma-describe ang number system na ito because of a math problem na about a pair of rabbits. At ang problem na yon is gawa ni Leonardo Fibonacci. So, ito yon. Ito yung problem niya. Suppose a newly born pair of rabbits, one male, one female, are put in a field. Rabbits are able to mate at the age of 1 month, so that at the end of its second month, a female can produce another pair of rabbits. So, ang tanong dito sa problem, how many pairs will there be in 1 year? So, sa illustration, ito yung magdi-describe ng ating bagong number system or number sequence na kumbaga napaka-cool nito. Okay? Dito tayo sa unang pair of rabbits. So in the first month, may isang pair of rabbit. Tapos, after a month, yung pair of rabbit ay magkakaanak ng another pair in the second month. So, eto, magkakaroon na uli ng another pair sa second month. Ngayon, pagdating ng third month, yung original na pair is magkakaanak ulit. At tapos, yung anak nila na pair is magkakaanak rin ng sarili nilang pair. Sa mangyayari, in the first month, mayroon tayong isang pair. Second month, magdadalawa na. In the third month, okay, yung mga anak ay magkakaanak din ng another pair. So, ito yung nangyayari, so on and so forth. So, nagkakaroon na ngayon ng number of pairs. Una, 1, another 1, 1, another 1, 2, 3 pairs, and meron ditong last one sa illustration, 5. And kung magpapatuloy pa ito, makukuha natin na in 1 year, ilang pair of rabbits na. So, at the first glance, in the first look, parang walang, kumbaga walang significance itong mga number na ba yung 1, 1, 2, 3, 5. But, after nyan, nagkaroon na ng mga significance ang mga numbers na iyan. So, dito tayo sa tinatawag na Fibonacci sequence. Accordingly, Fibonacci sequence is characterized by the fact that every number after the first two is the sum of the two preceding ones. Ito yung definition ng Fibonacci sequence. Ano daw? Characterized by the fact na ang every number is just the sum of the first two preceding terms. Kagaya nito mga numbers na ito. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, and 144. So kung ma-observe nyo, yung pangatlong number is just the sum of the first two. Kumbaga, 1 plus 1, meron tayong 2. Yung fourth number, which is 3, is just the sum of 2 plus 1. Yung 5 is just the sum of 3 and 2. Yung 8 is 5 and 3. 13 is the sum of 8 and 5. 21 is just the sum of 13 and 8. So, ganun yung Fibonacci numbers. At kung babalikan natin yung illustration sa problem ng pair of rabbits, ganito yung number system na nangyari. Yung kasunod na number is just a sum of the two preceding ones.
So, kung i-add mo lang yung naunang dalawa, yun na yung number na susunod. At ito yung tinatawag na Fibonacci Sequence. So, kung titingnan talaga natin, parang walang significance. So, ano silbi ng mga numbers or sequence na yan, sir? Okay, dito tayo. Okay, ma-observe kasi yung pattern na yan. Okay, nagsimula sa isang pair of rabbits, pero pagdating ng panahon, napakaraming discoveries sa patterns or Fibonacci patterns na nag-exist pala siya in nature. Halimbawa, dito sa sunflower, seed heads ng sunflower. So, kung mapapansin nyo, yung mga beads or kumbaga yung mga heads ng sunflower ay pumapasok yung numbers niyan, kung i-count mo, is nagkakaroon dyan ng Fibonacci sequence. So, isa yan sa mga observable Fibonacci sequence na andyan sa nature, sa sunflower. Okay, punta pa tayo sa iba. Okay, Fibonacci nature, meron din ito sa pine cones. Okay, kung nakakita na kayo ng pine cones, may mga heads din siya. So, yung dami ng heads niya ay sumusunod pa rin sa pattern ng Fibonacci o yung Fibonacci numbers. Yung kasunod na number is, kumbaga, sum lang ng mga naunang dalawa. Okay, another one, sa mga 3 branches. Okay, kung mapapansin nyo, yung unang branch sa baba, may isang branch. Pangalawa, may 2 sanga na. Pangatlo, may 3 na. Then, magiging 5, magiging 8, at magiging 13. So, isa yan sa mga observable Fibonacci patterns in nature. Okay. Punta tayo dito. Meron din kahit sa, pineapple. Fibonacci sequence in pineapple. Yung mga strips niya, kung i-count mo, is, kumbaga, sumusunod sa Fibonacci na sequence. Yung numbers niyan. So, isa yan sa mga, kumbaga, observable Fibonacci sequence na nag-exist sa nature. Okay, dito tayo sa another relation of Fibonacci sequence. Ito yung tinatawag na golden ratio. So, it is also interesting to note that the ratios of successive Fibonacci numbers approach to the number of phi. Or kung sa ibang teachers, pinapronounce sila ito as phi. Meron din iba na pinapronounce sila as phi. So, I forgot to put the symbol about sa phi. So, sa mga students ko, andun sa book yung symbol ng phi. Okay, also known as the golden ratio, which is approximately equal to 1.618. Okay, baka magtataka kayo, hindi po yan yung pi na nasa approximately yung value is 3.14. Hindi po yan, iba po itong phi or phi. Ito yung tinatawag na golden ratio. Okay, ano relation nito sa Fibonacci, sir? Okay, kung mapapansin natin yung numbers, ano nga yun? Yung mga numbers na Fibonacci, ito yung 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55. Kumbaga, yung kasunod na number is just the sum of the 2 preceding ones. Ngayon, class, isa sa mga na-observe sa mga Fibonacci numbers na yan ay kung yung naunang number is i-divide or the following number is divided by the previous ones, ganito yung magiging result. Okay, yung unang dalawang numbers, di ba, dalawang 1 yun. So, kung i-divide natin, 1 divided by 1, that is 1. So, kung yung kasunod na number 2, i-divide sa previous na, which is 1. So, 2 divided by 1, that is 2. So, kumbaga, wala pa siyang significance kung dyan. Okay, punta tayo sa 3 divided by 2. That is 1.5. So, yung kasunod na number, which is 5, kung i-divide mo yan sa previous niya na 3, that is 1.667. And so on and so forth. For example, ito yung 8 divided by 5, 1.6. 13 divided by 8, that is 1.625. 21 divided by 13, that is 1.615. 34 divided by 21, 1.619. 55 divided by 34, which is 1.618.
So, kung mapapansin nyo, yung mga numbers, habang dinidivide yung malalaking Fibonacci numbers, lumalapit yung value sa 1.618. So, ito yung isa sa mga discovery sa Fibonacci sequence, yung tinatawag na golden ratio. Okay, sir, ano bang significance niyan kung lumalapit siya sa 1.618? Dito tayo ngayon. Kasi ito yung nagpapakool sa sequence na ito. Kasi isa ito sa mga kumbaga, nagpo-produce ng spiral patterns sa isang bagay. Okay, let's watch this one. Okay, ito yung golden ratio. Okay, tingnan natin yung box. Okay, kung makikita nyo, may mga maliliit na box. Kumbaga, ang box is, ang area ng bawat box is, kung isusunod natin sa Fibonacci sequence, for example, box na 1 by 1. So, napakaliit pa niyan. Yung 1 yung side, another side is 1. Next one, pag mayroon din tayong, kumbaga, rectangle, hindi pala box, rectangle, na 2, kumbaga, ganyan. Until yung Fibonacci sequence na number, kung ipagtagpi-tagpi lahat ng mga squares and rectangles na yung area ay sumusunod sa Fibonacci, magkakaroon ng ganitong structure. So, kung mapapansin nyo, kung mag-draw ka ng isang lines, connect sa bawat boxes, magkakaroon ngayon ng spiral pattern na ma-draw. Okay, tingnan natin yan. Diba, napaka-cool? Kasi galing sa 1, 2, 3 na box, yung ganyan kalaki, nagkakaroon ngayon ng spiral pattern pag nag-draw. Ano pong, yan yung tinatawag na application ng golden ratio. Ano pong significance yan, sir? Okay, let's move to this one. Okay, ang golden ratio kasi, class, is ma-observe usually kahit saan sa nature. Say for example, this one, yung painting na Mona Lisa. Okay, gumaganda kasi ang isang bagay kapag ma-observe ang Fibonacci sequence. Halimbawa, itong painting ni Mona Lisa, nagkakaroon ngayon ng spiral pattern. Kaya nagiging napakaganda ng isang painting kasi andun na yung mga patterns na sinusunod, lalo na yung Fibonacci. Okay, observable din itong golden ratio dito sa spiral galaxies. Kaya nagkakaroon. Saan pa? Okay, napakarami class sa nature. Dito, for example, snail. Kung mapapansin natin yung snail, naka-spiral. And that is sumusunod sa pattern na tinatawag na Fibonacci. Kaya yung Fibonacci sequence na mayroong golden ratio na may value 1.618. So ito yung napapaspiral sa mga bagay-bagay na exist sa nature. Okay, so the class, napakarami pang observable patterns or observable golden ratios na nasa ating environment. So ito, 3 lang yung binigay ko. Pero napakarami pa ring application or makikitang golden ratio or Fibonacci sequence sa nature. So isa nitong 3 ito sa makikitaan ng golden ratio. Okay, dito tayo. The sequence of Fn of Fibonacci numbers is defined by the recurrence relation. Kumbaga, yun yung Fibonacci sequence, the 1, 1, 3, 5, 8, and so on and so forth. And si Fibonacci is, kumbaga, nagkaroon ng isang descriptor, kumbaga isang formula na magdi-describe sa Fibonacci sequence. Ito yung formulang Fn is equal to Fn minus 1 plus F sub n minus 2. Ano ang ibig sabihin nito, sir? Okay, let's watch this one. Okay, with seed values, kumbaga, ito yung pinakauna talagang value ng Fibonacci, yung F1 or pinakaunang number na Fibonacci is 1, F2 is also 1. Again, ito yung mga seed values. Kumbaga, ito yung pinakaunang number sa Fibonacci. F3 or the third Fibonacci is number 2 or the value of the third Fibonacci is 2. Now, punta tayo dito.
Okay, ito yung sa golden ratio. Okay, pamali itong sa slide. Okay, the first 6 Fibonacci numbers Fn for n is equals to 1, 2, and so on and so forth at until 6 are ito, F1 natin is 1, pinagmulan or seed values, F2 is 1, F3 is 2, so F4 is yung sum ng F2 at F3, so that is 3, F5 is 5, and F6 is 8. Okay, punta tayo dito ngayon. Gamitin natin yung formula na ni Leonardo. Okay? Say for example, paghahanapin natin yung F7. Okay, find the value of F7. So, yung solution dito, so ito. So, gamit ang formula, F sub n is equal to F sub n minus 1 plus F sub n minus 2. So, ito yung recurrence formula. So, kumbaga, lahat ng numbers na Fibonacci is ma-observe sa formula na ito. So, if we are to find the F7 or the Fibonacci 7, so, kumbaga, isa-substitute natin yung 7 sa bawat n ng formula na ito. So, para makita natin yung value ng F7, so we have to substitute number 7 sa bawat n na nasa formula. So, for example, F sub, imbis na n, papalitan ng 7. So, F sub 7 minus 1 plus F sub 7 minus 2. So, lahat ng n, mapapalitan ng 7 kasi hahanapin natin yung value ni F7. So, dito, F7, so para makita yung value ng F7, we have to add F6 plus F5. Saan ba galing yung F6 at F5, sir? So, ito, F sub 7 minus 1, so, kumbaga 7 minus 1, matitira na lang is 6. So, magiging F6 na lang. Yung 7 minus 2, magkakaroon na lang ng 5. So, F7 is equal to F6 plus F5. So, para makita natin yung value daw ni F7, kailangan nating i-add si F6 at F5. So, mangyayari dito, so again, okay, alam naman natin, okay, ito yun, para daw makita sa F7, so sa solution natin kanina, we have to add F6 plus F5. So, ito yung nagiging formula. So, kung hahanapin natin yun sa table sa itaas, wala pa siyang F7, so hahanapin natin ang F7. Okay, gamit ang formula ni Fibonacci, pag hahanapin natin yung F7, we will use the value of F6 and F5. So, to find the value of F7, we will just add the value of F6, which is equivalent to 8. Again, ang value sa table ng F6 is 8. Kaya isa-substitute natin siya sa F6. Okay, nakuha nyo? Okay, next one. Yung value ng F5 is 5. So, meaning, substitute natin sa F5. So, para makuha natin yung value ng F7 or the Fibonacci 7, kailangan natin i-add si 8 and 5. Okay, nakuha nyo? So, the value now of F7 of Fibonacci 7 is equal to 13. Okay. So, madali lang. So, yung formula, yung recurrence formula, kumbaga, yung lahat ng Fibonacci sequence, Fibonacci numbers, ay dinidescribe sa formula na ating sinolve kanina. So, nagbigay tayo ng example, find F7, so ganun yung nangyari. Kailangan natin i-add si F6 at F5, which is equivalent to 8 plus 5. Therefore, F7 is equal to 13. Okay. Dito, George Dvorsky highlighted that the famous Fibonacci sequence has captivated mathematicians, artists, and designers and scientists for centuries. Okay, actually, yung mga architects, yung mga musicians, yung mga iba't ibang mathematicians, even designers, ibang scientists, is ginagamit talaga itong Fibonacci sequence kasi napaka-cool yung discoveries kasi halos lahat kumbaga it is not actually a law of nature pero
halos lahat ng patterns na nag-exist sa nature is sumusunod sa Fibonacci sequence. So much for that one. Thank you for watching, and I hope you have learned something. Okay? Thank you so much. Bye.